Kumusta mga katropa? Welcome back to Hanimace TV. So for today's mukbang ay nagluto ko dito ng pinakbet tsaka tilapia. Tapos meron ako dito ang sausawan na toyo mansi. Mga katropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo. Karang kabalan ko po, mga tamo po. Sarap ng ganitong ulam. Isda tsaka gulay. May mag-video okay? Alas 3 kasi ng hapon, kaya maingay. Ang ingay ng mukbang ko. Sarap ng gulay. Malamis naman.
Bye.